Donna, kasi po may di-deliver po kami sa yung ano, sa inyo po ni Ma'am Juliana, tapos Sir Carlito, kayo po ang nakapangalan doon sa package. Ngayon po, nung sinabi ko na kay Ma'am na kailangan ng bayaran, hindi po pala kayo na-inform na hindi pa po bayad. Wala yung sinabi sa amin eh. Hindi ko alam na magdi-deliver ng kung ano yan. Opo, kasi hindi pa po bayad. Kami din po, hindi po namin alam kung ano pong laman nung nasa box. Nasa box po kasi yan, Ma'am. Tapos, syempre po, bago po namin pabuksan sa inyo yung package, kailangan po muna bayaran muna po, sir. 5,000 po kasi yung in-order po sa amin. Sino nag-order? Magkano ba po? Ang nakapangalan po is Juliana, tapos Carlito. Hindi, yung nag-order, hindi naman kami nag-order ngayon. Wala Opo, sir. Ano po kasi yan, sir? Kung ano ang nakapangalan po nung nag-order. Opo. Kung ano po ang nakapangalan, yun po ang ano namin. Kasi online lang naman po siya ginawa, ma'am. Wala namang paalam sa amin. Baka po yung mga anak nyo po, ma'am, at baka yung anak nyo po, pero kayo po ang nakapangalan. Nakapangalan kami, hindi naman kami in-inform. May dadating, nababayaran namin. Kung ngayon wala kaming pambayad, paano yan? Naku, hindi ko po alam, ma'am. Kasi ma'am, kami bawal po, ma'am, na i-cancel po yung package sa amin. Kasi bumiyahe na po kami ng malayo. Saan naman galing yan, ma'am? Bumiyahe pa po kami. Galing po kami, sir, Baguio, sir. Malayo po talaga. Para lang po dalhin yung package po sa inyo. So, kung ika-cancel po siya, hindi po namin kayo papayagan na i-cancel po yung package. Kasi po, malayo po yung binahe. O, total, ito na yan po pala eh. May padala naman pala eh. Hindi naman, sinurpresa lang talaga kami. Opo. Sige po, tingnan na po natin yung package mo. Alam niyo po ba na may darating sa inyo ngayon na package po? Hindi namin alam. Buti na lang, sinalo po kayo ng anak niyo, ma'am. Binayaran po. Pang ilang anak niyo po siya, ma'am? Pang-siyam. Pang-siyam. Ilan po yung anak niyo ni Sir Carlito? Siyam. Siyam. Yung bunso niyo po siya. Okay po. Tapos po yung mga anak niyo, di ba? Nandyan pa po. Wala dito. Okay. Parang hindi. Sila yung Parang sa kandahan mo, mother, parang hindi naman siyam, ano? So, tingnan natin kung ano po yung laman ng package po. Happy anniversary! Happy anniversary po, Nanay Juliana and Tatay Carlito! Nako, lahat ng nakikita nyo po sa inyo yan. Tingnan nyo, may mga pictures nyo pa. Ilang taon na po kayong magkatuwang sa buhay? 46 years. Tatay Carlito, ano pong nararamdaman ninyo sa nakita po ninyo? Masaya. Pero teka lang po, ibabalik ko lang po yung pera. Kay sir, ang galing mo naman talagang kasabot, sir. Napaka ano na ito, talino ni sir. Eto na, ma'am. Kayo po ba meron kayong idea na meron sa inyo magsusurprise ngayong araw? May nakapagsabi na ba sa inyo na may dadating dito tapos may daladalang sorpresa? Wala akong alam. So talagang kinabahan po kayo. Oo. Sinundo pa si sir. Saan ka po galing, sir? Sa ano? Sa taas? Busy ka po ba ngayon? Anniversary, hindi pwedeng maging busy ngayong araw kasi anniversary nga niya. Dahil anniversary po ninyo, isuot po ninyo itong JFS sash. So ako po si Donna at galing po kami sa JFS Petals and Services. Nandito po kami para pasayahin ang inyong 46 years of love. Happy anniversary po sa inyo. So ito pong lahat ng mga nandito ay para po sa inyo. Meron po tayo ditong bubble balloon. Maghanda na rin tayo. Teka lang, wag na muna maging busy ngayong araw. Ang pagkabisihan muna natin, Tatay Carlito, yung mga handa na dala-dala po namin. Dahil meron tayo ditong kakanin, may puto, may cordon bleu na pwede nang isama sa handaan. And syempre, meron din tayong dalawang chooks to go! Talagang mabubusog po kayo ngayong hapon. May handa ba kayo ngayong, mother? Meron din akong linuto. May linuto ka? Nagluluto ka po ngayon? Ano pong niluluto nyo?
Ano lang yun, spaghetti lang. Spaghetti, o saktong-sakto, may manok na, may cordon bleu na, may puto na. And syempre po, sa tingin ninyo, ma'am, sino po ang nagpadala ng surprise? Sa siyam yung mga anak. Baka si Lorna. Si Lorna. Nasaan po si Ma'am Si Lorna? Belen. Nasaan po si Ma'am Lorna? Sa ano kasi, sa abroad. Nasa abroad. So, ilan po yung anak nyong nasa abroad, ma'am? 3. Tapos yung 6, nandito po sa... Ay, yung Nasa- iba may asawa na nasa Maynila. okay po. Ito lang yung isa lang. Isa lang po ang anak nyo, kasama nyo po. Tapos kasama nyo yung mga apo nyo. Okay. Ayos ba tayo dyan, Tatay Carlito? Okay naman. Parang napaka-silent type ni Tatay Carlito. Wala man lang kaimik-imik. Pero masaya po kayo. Okay naman po, ma'am. Okay naman siya. Okay, so basahin ko po. Dito po natin malalaman sa message kung sino po ang nagpadala nito. Ano po? Dear Charo, Nanay and Tatay, inot po sa gabos, gusto ming batiun kamo ning happy 46 wedding anniversary. Kamo ang nagpatunay na dawa kadakol ang nagsusuruwayan na mag-agom, magkarelasyon, igwa pa man giraray nagahaloy na kung apo dun forever. Yee! Talaga! Arami po na dahil naging madali ang 46 years na pag-iibahan po ninyo. Saksi kami sa kadakol na argumento, na muntik pang mag-abot sa suruwayan, pero uya po kamo nakaabot ng 46 years na magkaibahan na paminsan-minsan nag-iiwal pa man giraray, asot pusa lang ampeg. Pero sobra po kami nagpapasalamat sa gabos na sakripisyo nindo sa muyang magturugang, sa unconditional love. Arami po na thank you is not enough. Kulang po ang pasasalamat. Kaya ginigibo mi po gabos na makakaya mi para daw pa paano makabawi man lang kami sa gabos na sakripisyo nindo sa muyang, gabos na magturugang, sagkot sa mga makuapo po nindo. Pasensya na po kung may mga panahon na nagpapakulog mi ang mga buot nindo. Dahil may man po intensyon na pakulog buot mo. Tay, if ever you felt that in any way, pero sana po, i-grant mo din ang gusto mo when it comes sa harong. Aram mo na po ito. Saro sa naman po ang gusto mong magturugang. Ang dai ka mo madipisilan sa harong, ang maging komportable po kamo sa sendong estaran. Tatay, sana po iwasan ang pagpapalipas ng gutom para dai nagkakamakulog at sana din daw po wag na kayong maging tupakin. Tupakin pala si tatay. Ay, lagi pala mainit ang ulo ni tatay. Nanay, tayo po paglingawan ang pag-inom ng mga medications, maintenance, para all goods lang po. Tayo na po magparaisip ka mga bagay-bagay na nakakapagpa-stress sa imo, tsaka na nakakapagpa-high blood. Alagaan po ninyo ang sarili ninyo habang malayo kami. Dapat lagi lang po kayong malakas na makarga pa kamo ka mga mukha po nindong apat. Basta nasa maayos na kalagayan kayo, Nay at Tay, maayos din po kami. Pinagdarasal po namin sa Panginoon na sana ay i-bless po kayo ng maraming taon na magkakasama at malusog ang pangangatawan. Nagmamahalan at hindi nag-aasaran. Nagtutulungan sa lahat ng bagay. Higit sa lahat, nagpapasalamat po kami sa Panginoon dahil kayo po ang naging magulang namin. Deman po nindo na dadangog permi, inisa mo, pero padangaton mi po kamo. Happy wedding anniversary once again, Nanay and Tatay. God bless you both. Nagmamahal ang sa indong mga aki, makuapo, at mga daughters and sons-in-laws. Ibig sabihin siyam na aki, kay ba mga makuapo, kay ba mga sons-in-laws, ay mga daughter-in-laws. Sinda po ang nagpa-surprise kaning eldaw nani. Na Ito talaga inasahan. dahil nasan. So, ano ining mga pagirumdum po sa Indo, dahil magpapalipas ng gutom, dahil magpapalipas ng pag-inom ng bulong, tanganing mahaba pa ang buhay. Sana po kamong duwat po ni Nanay Juliana and ni Tatay Carlito po ay umabot pa ng 100 years old. And syempre, meron pa tayong ipagdiriwang na 50th Golden Wedding Anniversary. Ano po, kaya laging pagkakatandaan ang mga bilin po ng mga anak ninyo.
kahit nasa malayo po sila. So, masaya po ba kayo ngayong araw na to, ma'am? Meron pa pala kayo ditong customized cake na may nakalagay na happy anniversary. At hindi pa yan! Nako, talaga. Nanay Juliana, nakakatanggap po ba kayo ng bulaklak nung dalaga pa po kayo? Ikaw ba, Tatay Carlito, binibigyan mo ba ng bulaklak si Nanay Juliana? Hindi, ma'am. Ay, hindi, ma'am. Anong klase po yung, paano po siya mag-express ng love sa inyo? Sabi ni Sir, hindi siya daw yung tipong hindi nagbibigay ng bulaklak. Hindi, nadama ko lang yun nung Valentine Day. Nung Valentine's, ano pong sinurprise sa inyo ni Tatay Carlito? Binigyan ako ng bulaklak. Wow, nagbigay ka pala, Tatay Carlito. Nagbigay ka na pala ng bulaklak. Pero paano po magparamdam ng pagmamahal itong si Sir? Sa pagsasalita ba, nasasabi niya ba ang I love you? O sa pagsisilbi po ba? Paano po? Pinapasalubungan ako. Mahilig magpasalubong si Tatay Carlito. Kada alis po siya, may pasalubong sa Ay, hindi naman, minsan lang. At least, naiisip na po kayo kapag aalis pasalubungan si Mrs. Anyway, Mother, dahil ikaw ang pinakamagandang dilag ngayon, deserve mo ang chocolate and money bouquet na may worth 5,000 pesos! Congratulations po! And, syempre, buksan din natin yung cake. Ipakita natin sa ating celebrating couple for today. So, babalik po kami. So, ito na nga mga ka-JFS, ang ating anniversary cake for today. At ito naman cake na to, since may money bouquet na chocolate bouquet si Mother, ito naman cake ay papahawak ko kay Tatay Carlito. Ano po masasabi nyo, Tay, na si Nanay merong bouquet na worth 5,000? Sabihin niyo po, sana all. Sana all masaya siya. Sana all, may 5,000. Eto na, tingnan natin, Tatay, kung mapapasana all talaga kaming lahat sa inyong dalawa ngayon. Try niyo pong hilahin ito. Dahan-dahan lang po, Uy! Sige pa po, hila pa. Uy, may lumalabas sa cake mo, Tatay Carlito. Sige pa po, hila pa. O sige, tatawagin natin si Bunso. Sir, hawakan mo tong cake, tapos si Sir naman ang hihila. Okay. So, Sir, pwersahan mo yung paghila ng cake, dahil baka makarami tayo ngayong araw na to. Baka may pang-inom na tayo mamaya. Umiinom ba si Sir? Si Sir hindi siya umiinom. Mabuti naman po. Ang mahaba talaga yan, Tatay Carlito. Baka umabot pa yan dun sa tukad, Tay. Tingnan natin. Hoy! Sige, Tay, bilisan mo, Tay. Go, go, go! Grabe! So, from 50 pesos up to 100 pesos, color violet na ang lumalabas dito sa anniversary cake nila Nanay Juliana and Tatay Carlito. Hi! Color yellow na, Tatay Carly. Sana all. Sana all, Tatay Carlito. Parang wala man lang kang ngiti-ngiti po sa mukha. Ngiti naman dyan, Tatay Carlito. Ay, alam nyo po ba kung magkano to, Tatay? Yan po ay 5,000 pesos. Sa inyo din yan. Congratulations po sa inyo sa aming celebrating couple. Meron po kayong tag 5,000 pesos ngayong araw na to. Ito naman si Sir. Ano pangalan mo, Sir? Dito tayo harap, Sir. Apakagwapo mo, Sir. Nagtatago ka sa camera. Ikaw po ang bunsong anak ni Tatay Carlito at ni Nanay Juliana. Ano pong pangalan mo? Angeles po. Angeles. Angeles. Si Sir Angeles, ano po ba ang feeling na bunso ka at ikaw na lang kasama ngayon ng mga magulang mo? Ikaw po ba ay laging napapagalitan? Hindi naman. Hindi naman po. Hindi naman. Meron ka po bang message sa magulang mo po na nagse-celebrate ng kanilang pagmamahalan for 46 years? Happy anniversary na, Itay. Sana ma-enjoy nyo ngayong araw ang sarili nyo. Huwag puro trabaho.
Ano tayo? Enjoy naman. Enjoy naman kasi lumabas na yung 5,000 dun sa cake, di ba tatay? Anong gagawin po sa 5,000? Tatago muna habang hindi pa nanganganak yung baboy. Itatago ni tatay hanggat hindi pa nanganganak yung baboy. Si Nanay Juliana, tanungin natin, ano pong gagawin nyo sa 5,000? Ihanda ko sa sarili ko, pambili ng gamot. Pambiling gamot. Tay, ano po ba ang karamdaman natin ngayon? Wala na, alis naman. Okay na. Magaling na po ang karamdaman ni tatay ngayon. Ikaw ma'am, high blood po ba sa ano? High blood sa puso. High blood tsaka sa puso. Naku, kayang-kaya mo yan. Ang lakas-lakas pa ninyo. Tingnan nyo. Sir, ikaw na lang ang kasama ng magulang mo. Meron ka pang kapatid. Ito pa pala si sir. Ito si sir, kapatid mo po ito si sir. Halika sir. Si sir ang unang lumabas kanina. Anong pangalan mo po, sir? Joel. Si Sir Joel. Sir Joel, pang-ilan ka po sa magkakapatid? 5. Pang-5. Okay po. Kung meron ka pong message para sa magulang mo at wish, ano po kaya yun? Ay, tay, happy anniversary. Sana umaba pa ang buhay natin. Yun lang. Sana humaba pa ang buhay natin. At ganun din po ang wish namin sa JFS and ng mga ibang anak po ninyo dahil for sure mapapanood po nila itong video na to dahil i-upload po namin ito sa aming YouTube channel at Facebook para po may time tayong sariwain. Ulit-ulitin po ito at i-upload po namin ito sa aming mga social media page. Kaya po manood po kayong lahat at makikinood din yung mga kapatid natin, mga kapamilya natin na nasa malayo. So, thank you so much po sa inyo, Sir Joel and Sir Angeles. So, tanungin ko na ang ating celebrating couple. Diyan po sa camera natin, isipin nyo po yan yung mga anak nyong wala po dito. Tapos yung mga sons-in-laws, mga daughter-in-laws, plus mga apo. Meron po ba kayong message sa kanila? Sana naman mag-ingat sila sa kanilang sarili, huwag malilimot sa Diyos. Ingatan ang kanilang mga sarili at saka huwag magpapaghutom. Tatay Carlito, ano pong message mo po sa mga anak mo? Message ko lang sa kanila ay mag-ingat sa sarili, tapos yung pagkain di pabayaan. May sinasawad sila mag-ipon para mayroong kinabukasan sila. Yan lang. Alright, so dyan na po nagtatapos ang ating surprise for today. Kami po, ang hiling po namin sa inyo in behalf of the JFS Petals and Services, sana po maraming taon pang mag-celebrate tayo magkakasama. At sana din po dumating yung araw na mag-celebrate po kayo ng buo na kayo. Kasi magkakasama yung siyam na anak po ninyo and humaba pa ang buhay ninyo. Sana po lagi tayong malakas, Tatay Carlito. Huwag magpapalipas ng gutom. Dapat lagi lang malakas pag nagtatrabaho. Ano po, huwag makakalimot na magpahinga para maingatan po natin ang mga sarili natin. So, happy 46th anniversary at sana marami pang taon ang i-celebrate po natin na magkakasama po tayong lahat. So, bye-bye na po tayo sa camera. Bye-bye!